Okay lang yun. I'll try. Nagpapala kasi lang ito. Slice nga alo. Dami ko lang nga nagpapala. Hindi mo ko slice. Hindi siya. Ano ko dulo. Siyempre alam mo naman. Ito yung sa akin. Ay, parehas na. Bili ka ano? 600 siya dito sa glass set. Tapos nakita ko na ayos siya ng 400 po. Ano tawag na siya? Microplex yan. Sapo natin ang tayo pag-isipin. Sino ba yun? Ay, tama siya. Ang lakas-lakas po ni Sir Jing. Hindi naman, ang pogi talaga ni Sir Jing. TikTok na Sir J niya. TikTok ka na ni Sir J niya. Tanang Diyos, paano kaya yun? Kasi di ba kung nasa pinaka yung ginagawa niya kasi kanina sa inyo. Ano ang pag-ginawa? Gagawin mo. Trump yung pang-service mo. Tapos kunwari, syempre hindi mo naman alam kung grab talaga. Tapos minsan palikot eh, kasi hindi ko mahabol. Gusto mo suotin yung jersey ko rin? Pambaso. Hindi, gagawin. Ito ang system lang sa partner ko. LCD. Note mo na yun. Puro sandi yun, bago. Hindi na tayo wala yung ito lang. Isa lang yung extra ko na. Spito lang. Sali ka ng corner. Gigigil ko. Alam mo kanina ako nagigigil. Sa mga nababala sa akin doon. Kung nangigil ka dala. Hindi naman. Gusto ko nga sila magigigil sa akin. Live ball. Live ball ka mo. Hindi na mo. Kahit outside na yun. Paluin ko talaga rangitan ni Sir. Pero ba sila titigan? Sinako lang. Hanggang rin naman. 50 yan. Ilang days? 2 days lang man. Sorry, mali. Flores kaya. Semi na kaya sila? Hindi ko alam.
mo no, kung kailan nakaset tayo doon sa nagsapatos. Ayaw niya talaga tayong kalaro. Diba? Hindi nga kalala kasi nakaset ko eh. Tatama. Pahinga lang ako, parang bawal ah. Kalabahan na sila Sir G, mama. Sino? Sila Sir G. Pustahan natin. Oo. Ayun na, sige. Sige. Pwede. Ayun na naman yan. One time lang. Silang dalawa ni Jerry. Sila Sige. dalawa ni George. No? Sir Jay tsaka si George. Uwi na si George mama. Hindi, last game kayo, magre-rematch daw kayo. Ayun. Nakalaban nyo na kanina? Tara natin na maya. Check natin. Ayan, sabi. Mapupusta ka naman yan. Sabi ko admin. Yun ang inaano ko, yung service. Yung likod yung service. Yung ayaw ko. Halika rito! Ang gagawin ko sa Hindi ako pwede singles mo boy. Ayaw. Ayun na po. Meron siya kami. Kuloy, men's eh. Meron siyang men's tapos. I-try ko sa single. Tapos saka silang mag-set kasi yung double. Pag sinabi bang ano? Pag sinabi bang basic, pwede kami dun. No? Pag basic, kaya mo kasi i-realize ko. Ano ba tawag sa inyo? Ayan o. Boys and girls. Men's and women's. Groups. Ano din mo din? Minsan mo yun, sir. So partner yan. Ano din mo din? So partner yan. Yung partner, hindi. May sawa na yun. Ayan naman dito. Parehas naman dito sa ano. Itong boys and girls na ito ba ay single? Oo. Ano mo nga yung siguro lang naman yata. Ano yung senyora eh? Tapos college na ba yun sa ano? Men's and women's. dikit na pa yun. Nag-apply ko ba? Oo. Mamaya, masagot ako sila na madali yun. Ha? Dalaga. Malalim. Malalim din ang malalim. Yung pinupa yung mama nila, nilagay niya sa baba. Hindi niya tinagay. Kasi pagkama ko niya, naka-gano'n. Habang naka-gano'n. Ngayon, nisaw niya na nag-gano'n. Ano po tayo pala? Na? Hindi, sa lalim niya. As in talagang, hindi kasi namin napansin talaga na may gano'n. May parang Ah. may kailangan na lang nakapag. Grabe ka na, Sir Jay. Yan po, gusto ko. Hirap kami emergency room na rin ako sa taas. Kaya nagagawa ko kalwanan yung mga Pero rubber siya. Parang gusto ko tulog bumilog yung tao. Kaya nainisip-isip ko kasi pag nag-try out ako dito,
Whether pipili ako sa dalawa. Pwede naman. Ako nun, makasali ako ng trans. Hindi ko sinabi sa advisor. Hindi ka pinagalitan nun. Sa varsity. Bakit? Nung mawala din sa ano, di na Ha? Nung mawala din na, di na si Bruce kasi sabi dun. Sabi na yun. Kaya okay lang. Si Bruce kalaban na. Dito nga ba na? Kahit na kayo lang. Suminaw ka ng ulit. Court number 5. Harley. Court 5, Bray, Harley, Sky, and Roy. Court 4, Buboy, Gab, Lulu, and Justin. Court 4, Buboy, Gab, Lulu, and Justin. Nasa na ba tayo? Uy, sige na. Akala ko din na